Wala nang intro-intro. Hindi na iwasan ni Manuleng na magtanong kay Inay Melang ng, "Nay, bakit ba tayo nagmamadali kanina? Tsaka panay ang tingin niyo sa likod. Ano bang meron doon sa puno?" Sagot sa kanya ng matanda, "May mga nagbabantay kasi doon na imok-imok. Baka maabutan tayo." Tanong ni Manuleng, "Imok-imok, Nay? Ano yun?" Hininaan ni Inay Melang yung boses niya at pabulong itong nagsalita ng, "Mga aswang." Pakiramdam ni Manuleng, tinamaan siya ng kidlat sa pwesto niya. Gawa ng sa tinagal-tagal niyang nakatira sa barili, ni minsan hindi pa siya nakakita ng aswang, tsaka hindi siya naniniwala dyan. Ang pinaniniwalaan niya lang yung mga mangkukulam. Kasi yan talaga, marami niyan sa Cebu. Pero aswang, imposible yata. Biglang tumigil si Inay Melang sa paglalakad at tinanong siya ng, "Gusto mong maniwala sa kanila? Gusto mo silang makita?" Dala ng kuryosidad, sumagot si Manuleng ng, "Oo, Nay, kasi hindi talaga ako naniniwala sa mga aswang eh." Pabalik na tanong sa kanya ni Inay Melang, "Babalik tayo doon kung sasagutin mo ang tanong ko sa'yo." Tumango si Manuleng nun. Kampante siyang masasagot niya yung tanong. Tanong sa kanya ni Inay Melang, "Bakit mo ko sinusundan?" Nanigas ang katawan ni Manuleng nung tanungin siya ni Inay Melang ng ganyan. Hindi niya alam kung anong isasagot niya. Pawis na pawis siya noon kahit na malamig. Dagdag pa ni Inay Melang, "Bilisan mo nang sagutin yung tanong ko para makabalik na tayo doon." Sagot ni Manuleng, Nay, kasi lahat ng kasamahan natin sa sakahan, pinagdududahan ka nilang aswang eh. Kasi nga, sa edad mong yan ang..." Pinutol siya sa pagsasalita ni Inay Melang at sinabi nitong, "Halika na, bumalik na tayo doon. Mamaya ka na magkwento." Sumunod naman kaagad si Manuleng kay Inay Melang. Naglakad nga sila pabalik doon sa malaking puno ng nara. Pero dahan-dahan lang sila. Ang sabi sa kanya ni Inay Melang, "Kahit anong makita mo o maamoy mo, kimkimin mo lang. Wag na wag mong sasabihin sa akin. Tsaka mo na lang sabihin kapag nasa bahay na tayo." Tatangu-tangu lang si Manuleng nun. Ayan na. Nung medyo malapit-lapit na sila, may naaamoy ngang kakaiba itong si Manuleng. Parang merong nagsusunog ng plastik. Ganun yung amoy eh. Tapos nakakasulasok sa sikmura. Naduduwal-duwal siya ng walang dahilan. Ang sabi ni Inay Melang, "Takpan mo yung ilong mo. Mas lalala pa yung amoy kapag mas malapit na tayo. Tiisin mo." Hanggang sa nakarating na sila sa puno. Nakatago sila nun sa isang malaking bato. Sisipat na sana si Manuleng para tingnan ulit yung puno nang awatin siya ni Inay Melang. Ang sabi nun, "Shh! Wag muna."
Biglang nag-usal itong si Inay Melang. Inihip niya sa magkabilang kamay niya. At yung inihip niya na yun, ipinahid niya sa katawan ni Manuleng. Dito na humudyat si Inay Melang na sumilip na siya sa puno. Pagsilip ni Manuleng, grabe ang tindig ng balahibo niya sa nakita niya. Yun ang kauna-unahang beses na nakakita siya ng mga aswang. Di ba nung nakita niya doon si Inay Melang, nakakatayo yun sa lupa? Pero nung mga aswang na yung ando doon, lahat sila ay nakalubog sa putik. Kinakalat nila yung putik mula sa katawan nila papunta sa ulo. Yung iba pang mga aswang, kinakain pa yung putik. Kaya pala nakakaamoy si Manuleng ng mabahong amoy. Yun pala ang dahilan. Hindi makapagsalita si Manuleng. Nanginginig ang katawan niya habang pinapanood niya yung mga aswang sa ginagawa nila. Hindi niya rin namamalaya na naiihi na siya sa salawal niya. Naramdaman na lang niya na merong tumapik sa balikat niya. Matapos ang tapik na yon, gumaan ang nararamdaman niya at medyo nabawasan yung takot niya. Si Inay Melang yung tumapik sa kanya at pabulong nitong sinabi sa kanya na, "Yan ang mga imok-imok. Tuwing mahal na araw, nagpapalit sila ng kanilang mga balat gamit ang putik na nasa tabi ng puno ng nara. Ang puno ng nara ang nagbibigay sa kanila ng lakas. Ginagawa nila yan taon-taon para hindi sila tumanda." Gustuhin mang magtanong ni Manuleng kay Inay Melang, hindi niya magawa kasi nanginginig yung labi niya eh. Nakakapagsalita man siya, pero uutal-utal. Ilang minuto ang lumipas. Sabay-sabay na umahon sa putikan yung mga imok-imok at naglakad na sila na para bang walang nangyari. Lahat yon dumadaan sa bato kung nasaan sila, na para bang hindi sila nakikita ng mga ito. Laking gulat na lang ni Manuleng dahil dalawa sa imok-imok na yon ay kasama nila na nagsasaka. Hindi lubos maisip ni Manuleng kung papaano napunta yung dalawang yun doon. At saka silang dalawa din yung nangungunang pagbintangan si Inay Melang na isa siyang aswang. Gustong-gusto nang magsalita ni Manuleng nun pero hindi niya talaga kaya eh. Di niya alam kung meron bang pumipigil sa kanya o sadyang takot na takot lang siya. Matapos dumaan ng mga imok-imok, niyaya na siya ni Inay Melang na maglakad na rin papauwi. Ligtas naman na yung dadaanan nila. Wala silang makakasalubong na mga aswang. Natatawa-tawa pa si Inay Melang habang niyayaya siya nito. Nung naglalakad na sila, sinubukan ulit ni Manuleng na magsalita. Nakapagsalita naman siya ng maayos. Dito na niya tinanong si Inay Melang kung paano niya nalaman ang lahat ng tungkol sa mga imok-imok. At saka meron siyang kilala doon sa mga yon. Dalawa pa. Papaanong napunta doon yung mga kaibigan niya? Sagot sa kanya ni Inay Melang, "Nanay at tatay ko, mga imok-imok."
Nung narinig yan ni Manuleng, medyo nag-alangan siyang sumabay sa paglalakad. Kasi natakot siya eh. Baka kumukuha lang ng tiyempo si Inay Melang tapos sunggaban siya. Kaya naman binagalan niya yung lakad niya. Nagpalikod siya ng konti. Paglingon sa kanya ni Inay Melang, natatawang nagsalita ito ng, "Huwag kang matakot sa akin. Ano ka ba? Kung iniisip mong imok-imok ako, nagkakamali ka. Sana kanina pa kita sinunggaban dyan." Oo nga naman, may punto nga naman yung matanda. Sunod na sagot sa kanya ni Inay Melang, yung dalawang lalaki doon na sinasabi niyang kaibigan niya. Halos kasing edad lang din ni Inay Melang yung mga yon. Baka nga, mas matanda pa sa kanya eh. Kaya lang sila mga mukhang bata. Kasi nga, taon-taon silang nagpapalit ng balat nila. Kaya talagang hindi tatanda ang mga itsura nun. Maging ang mga lakas nila, hindi rin magbabago. Nung nasagot na ni Inay Melang yung mga tanong niya, nagtanong pa ulit itong si Manuleng ng, "Nay, ikaw, kaya ka ba hindi humihina kasi may lahi kang imok-imok?" Biglang naging seryoso si Inay Melang at ang sabi nito sa kanya, "Meron nga akong lahing imok-imok, pero hindi ito naipasa sa akin ng mga magulang ko. Ang meron ako kaya hindi ako humihina ay ito." Merong dinukot si Inay Melang na nakaipit sa kilikili niya. Kulay itim na kahoy yun, pero sobrang kintab. Kahit madilim, makikita mo yung pagkintab nito. Lalo pa kapag tinatamaan ng liwanag ng buwan. Tanong ni Manuleng, "Nay, ang gandang kahoy naman yan. Yan yung nilabas mo kanina, di ba? Ano ba yan, Nay?" Sagot ni Inay Melang, "Isa itong mutya na nagmula sa puno ng nara. Ito ang iniwan sa akin ng mga magulang ko. Hindi ko rin alam ang dahilan kung bakit. Kaya huwag kang matakot sa akin. Hindi ako imok-imok." Nanlaki ang mata ni Manuleng sa narinig niya. Gawa ng yung mga salitang mutya-mutya na yan. Sa mga matatandang antingero niya lang naririnig yan. At saka, hindi uso sa lugar nila yung mutya-mutya. Gayuma, pwede pa. Pero mutya, walang ganon. Oo, may naririnig siya tsaka may nakikita siya. Pero wala namang patunay na totoo yung mga mutya na yon. Yung iba pa nga, binibenta sa kanila eh. Ibang-iba yung pakiramdam ni Manuleng nung nakita niya yung mutya ng nara na nilabas ni Inay Melang. Merong hugot kaluluwa yung pakiramdam nung nakita niya yon. Tsaka nakakaluha. Basta, iba ang aura ng mutya. Matapos ipakita yan sa kanya ni Inay Melang, pakiramdam ni Manuleng, masyado naman yatang maraming sinasabing lihim sa kanya yung matanda. Ang tanong, bakit? Dala ng kuryosidad, tinanong ni Manuleng si Inay Melang kung bakit ang dami niyang sinasabing sikreto sa kanya. Ang sabi sa kanya ni Inay Melang, "Tanungin mo sila. Ikaw ang pinili eh." Sabay turo sa gawing kaliwa nila. Pagtingin ni Manuleng doon,
nakita niya yung binatilyong nakaputi na may gintong buhok. Yung nakita niya sa may puno, kung saan sila dapat magtatagpo-tagpo ng mga kaibigan niya. Ayun, nakita niya ulit doon. Pero may kasama itong matangkad na nilalang na hindi niya mawari kung babae ba o lalaki. Pero nasa likod lang yon ng binatilyo. Nalingat lang saglit si Manuleng na wala kaagad yung dalawang yon. Tanong ng tanong si Manuleng kay Inay Melang kung sino ba yung dalawang yon. Ang sabi nito sa kanya, mga nag-aalaga ng mutsako. Ang sabi nila, kapag bibitawan ko na to, sa'yo ko ipapasa. Pero, Manuleng, wag muna sa ngayon ha. Kailangan ko pa ito. Kawawa naman yung mga anak ko. Napanganga si Manuleng sa narinig niya. Hindi niya inaasahan yon. At saka, bakit siya? Ano bang meron sa kanya? Sobrang blanko siya nun. Pero andyan eh. Sinabi na din sa kanya yung mangyayari. Wala naman siyang magagawa kundi tanggapin yon. Ilang minutong paglalakad pa, nakarating na sila sa bahay ni Inay Melang. Pagkadating nila sa bahay, hiling sa kanya nung matanda. Pumunta sa bahay niya tuwing Martes at Biyernes. Isakto niyang 3:00 ng hapon. Kung hindi naman siya makakapunta, kahit sana mga 6:00 ng hapon. Basta, huwag niyang kakalimutan. 1 buwan lang naman niyang gagawin yon. Matapos ang 1 buwan, pwede na siya ulit huwag pumunta. May mga ibibilin lang ito sa kanya at sisimula na din siyang turuan ito kung papaano manggamot. Pinaliwanag sa kanya lahat yan ni Inay Melang. Pero hindi pa rin pumapasok sa isip ni Manuleng ang lahat. Para kasing biglaan naman ata lahat. At saka, agad-agad kailangan niyang sumunod. Kaya hindi na iwasang magtanong ni Manuleng kay Inay Melang ng, Nay, kailangan ko ba talagang gawin yan? Kailangan ba talagang matuto ko ng mga ituturo mo? Hindi ba ako mapapahamak dyan, Nay? Natatakot kasi ako eh. Baka mamaya Pinutol siya sa pagsasalita ni Inay Melang at ang sabi nito sa kanya, nasa sayo naman kung gusto mo. Pero kahit anong iwas ang gawin mo, hindi mo maiiwasan ang kapalaran mo. Matapos magsalita niya ni Inay Melang, tinapik siya nito sa balikat at bigla na lang siyang nawala ng malay. Nagising na lang si Manuleng. Nasa kwarto na siya. Kwarto niya. Umupo si Manuleng sa kama niya at inisip niya na panaginip lang lahat yon. Kaso hindi. Bakas pa sa mga hita niya yung talsik ng mga lupa. Ang inisip niya ngayon, paano siyang nakauwi ng bahay nila kung galing siya kila Inay Melang? Bumangon na kaagad siya sa kama niya. Tapos tinanong niya yung tatay niya. Tanong niya dito, Tay, mga anong oras ako nakauwi? Sagot sa kanya ng tatay niya, Ha? Umuwi? Bakit? Umalis ka ba? Nagtatakang sagot ni Manuleng sa tatay niya. Ha? Di ba tay, kagabi nagpaalam ako sa'yo na aalis kami? Kasama ko pa nga yung mga kaibigan ko eh. Ang tagal nag-isip ng tatay niya pero
Wala eh. Hindi talaga maalala nito kung umalis ba siya kagabi. Maya-maya pa, dumaan si Inay Melang sa tapat ng bahay nila. Binati yon ng tatay niya. Ang sabi nun kay Inay Melang, "Lang! Salamat doon sa buko ha. Kakaiba ang lasa nun ah. Medyo matamis. Saan mo ba nakuha yon?" Sagot ni Inay Melang, "E di sa puno ng nyog. Saan pa ba? Alangan naman sa puno ng saging." Sabay tawa. Habang naglalakad papalampas si Inay Melang sa bahay nila, nakatitig ito kay Manuleng at nakangiti. Sobrang gaan ng pakiramdam ni Manuleng nun kay Inay Melang. Pakiramdam niya, nanay niya yun na humihingi sa kanya ng tulong. Nagpaalam kagad si Manuleng sa tatay niya na pupunta na siya sa bukid. Inawat siya ng tatay niya. Ang sabi nun sa kanya, "Oh, wala tayong gagawin sa bukid ngayon ah. Mahal na araw eh. Gusto mong magtrabaho?" Ang sabi na lang ni Manuleng, uuwi din kaagad siya. Meron lang siyang pupuntahan. Sumunod kaagad si Manuleng kay Inay Melang. Nung naabutan na niya yung matanda, unang tanong niya kaagad dito, "Nay, totoo ho ba yung mga nangyari kagabi?" Tumangu-tangu lang sa kanya si Inay Melang at ang sabi nito, "Kung gusto mo nang magsimula, pwede na mamaya. May mga ibibigay lang ako sa iyong mga papel." Totoo nga, hindi nga panaginip yung naranasan niya nung gabi. Tanong ulit ni Manuleng, "Nay, paano ako napunta sa bahay namin? Di ba magkausap tayo kagabi?" Sagot nun sa kanya, "Aba, malay ko." Blankong-blanko si Manuleng nun. Hindi niya alam kung sasama ba siya kay Inay Melang o pag-iisipan na muna niya. Dahil wala namang gagawin nung araw na yon, naisipan niyang sumama na lang kay Inay Melang. Ang sabi niya, "Okay, yung part 3, sunod kaagad natin. Pasensya na kayo ha, inabot na tayo ng umaga. Pero ratratin natin to, tapusin natin kaagad kasi marami pa tayong paparating na magagandang kwento. Yun lang. Salamat."